So yun, magandang hapon mga kaibigan. Andito ako, nag-road trip ako papunta rito sa bundok sa kaibigan ko si Sunny Boy. Kasi nagpagawa ako ng ng kulungan ng manok. Kasi nagbe-breed tayo ng hindi naman tayo nagsasabong, nagbe-breed tayo ng mga panabong na manok para sakaling wala tayong pera, may maibenta tayo. Maganda yung pagkakagawa niya ng pagkakagawa niya ng kulungan. Ayan. Maluwag sa loob. Ayan may mga tugdunan. Ayan. Pero ang nakatawag pansin sa akin mga kaibigan, hindi itong kulungan. Dito lang ako nakakita ng saging na dalawa ang buwig niya, yung bunga, dalawa. Di ba pangkaraniwang saging, isa lang yan? Merong mahabang buwig pero iisa lang. Dito dalawa. Halika, ipapakita ko sa inyo. Ito. Ito mga kaibigan, talagang nagulat ako dito, ba't merong isang saging na dalawang bunga. May naipakita na ako dati sa video ko, yung bunga niya dito sa gitna. Dito siya namunga. Yun ang una ko naipakita sa reels. Yan ang puno. Dito siya namunga, hindi doon. Hindi doon sa taas. Ngayon, ito, dalawang bunga. Ayan o. Ayan ang isa. At ayun ang isa. Ayun, against the light tayo. Against the light. Dito. Ayan. Kukuha tayo ng magandang anggulo. Yun ang isa. Ayan. Yan ang isa. At ayun ang isa. Dalawa talaga oh. Dalawang bunga. Yan. Ang galing. Ang galing mga kaibigan. Dalawang bunga. Ng saging na yan. Dito ko lang nakita yan sa bundok, sa may tiris. Tiris. Kasgura. Ayan. Yan. Dalawang bunga. Ayan. Magkakabilaan. Ayan. Ito isa. Ayun ang isa. Ang ganda, di ba? Galing. Galing mga kaibigan. Ngayon lang din ako nakakita ng ganyang klaseng saging. So yun mga kaibigan, iuwi ko na tong kulungan. Ayan. Dito pa to, malayo. Ayan ang gumawa, si Sunny Boy. Ayan. Hinihintay pa siya para may karga natin sa kanyang tricycle. Yung ating kulungan na nagsisiw. Okay. Ayan na mga kaibigan. Sana hindi mahulog. Karga sa tricycle. Ayos ang pagkagakot niyan. Okay. Patsi na tayo. Ito na mga kaibigan, dito na sa bahay yung ating kulungan. Ayan. Nailagay na natin yung natin, mga manok na sisiw. Ayan. Ayan. Ayan na mga sisiw natin. Mga Texas puro yan. So yun, hanggang dito na lang mga kaibigan. Thank you for watching. Bye bye. Shout out sa inyong lahat.